mga palanggeng. So, today, kay, mag-getting ready akong itlog na nawong. First, mag-cleanser. Sana ko sa body shop. Hope me focus here. Kaning vitamin E nga toner kay every, ano rin ako ginagamit every morning. After, ana, is mag-moisturizer ko. First na kong gamito na moisturizer is, I think, kani mag-hydration sa ta. Sa Nivea. I will let it set for a while. Tapos, another na po na moisturizer. Kaning sa Cetaphil ako ang gamiton. Wala yung rules kung kapila kag mga moisturizer. So, pag moisturizer lang as long as ginahang ka. Kung gamiton nga foundation is kaning sa ako ang ginagamit at the moment kaning mix sa duha ka foundation. So na ako aning Maybelline nga satin o kaning LA Girl nga Pro Matte. Ang kaning Maybelline Dream Satin Skin is na SPF 24. Tapos kaning LA Girl kay unsay tawag ana, lightan na ko niya, maski match man siya sa akong skin kay yellow undertone. It's just the more po ko nagbutang nagalight po siya. So ako silang ginamix duha. Gamay ra sa LA Girl. Tapos kaning sa Maybelline. Kaning Maybelline is sa Pinas na ko napalit. Medyo mas daghan-daghanon ako kay mas yellow iyang undertone is mas darker ba. Tapos ako ra siyang i-mix. Nako aning damp sponge nako. Very clean kay bag-ora nako ning giliguan ako sa i-squeeze iyang water. Kidahan pa. Tapos akong distribute mo ni nakapaitron kay akong samin nga tigamit na sa ubos. Okay, after na to sa foundation, proceed ta sa to ang concealer. Ako ang gamitin nga concealer kay kaning sa L'Oreal Infallible concealer. Nari ko yung video ani kung wala pa mo nakakita kanang kung if kinahan mo og gamay lang na coverage or pasabot na ko if di mo ganahan mag foundation tapos gusto mo concealer ra inyo hang gamiton. Na ako yung video ani basin ganahan mo tan-aw. Ako lang i-link sa description box. Very, ano siya tawag, ani? Grabe ni pigmentation mga palanggeng. As in, pigment kung pigment. Na to sa concealer, proceed ta sa to ang tint. Na usual, yung akong ginagamit is mag lip and cheek stain ko. Kaning sa Ever pala na. Tapos ako lang siyang ibutang. 1 dot. Once you're happy with the result of your blush, pwede na ka mo proceed sa imuhang powder. Kung gamitan nga powder is akong under eye is kining sa Primark nga setting powder nga Bake It, pero dili na ko siya i-bake. Dito siya palanggeng tanawa kay dili na kakailangan og kanang ijabo nimo dire. Jabo nimo sa imong takob kay pwede ra diretsyo nimo i-dip imong sponge. So ako lang gamit ng sponge powder. Tapos ako siyang i-set. Ang ako lang i-set og dugay kani akong under eye. Kung asa ta nag ano. Tapos na sobra ako lang itap. Kita sa kilay no while mag-set na siya gamay. Itong gamiton nga pang kilay is kaning Better Than Basic sa Careline. Na siya ining kaniyahang product. Pinalit ako ni sa Pinas. Napod siya is fully na. I always do. Ako ang kita-brush ako kilay up. Kanipod up. Mata sa to kilay ako lang brush up. Brush off. Ako ang ano. Patong powder.
ana mag bronzer ko gamay akong gamiton kaning sa Catrice nga bronzer. Asa to? So ito siya i-swirl. We're done. Tapos na tayo sa ating face. After that one is mag curler ko. Di ko mag-mascara pero ako lang i-curler akong mata para open lang siya. Perfect. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Next is mag lipstick ko. Ako gamit ng lipstick siguro brown na tint para mabagay naman sa weather. Akong gamitan ng lipstick is kaning sa MAC. Nako nga shade is Whirl. Lugan na nila ako mga palanggeng. Pero gamay pagkuha ka usahay na ako siya gamitin. Kay makalimot ko. Kay naanad ko nga tint ako gamit ng lip tint. Di lang na ko siya all over the lips. Kay ano ni? Like really brown. Tada! Tapos na. A few moments later. Hi mga palanggeng! I guess ready na ko pag-adyo nga kilay o kani kay di. Okay, anyway, doesn't matter. Today, maadto ko sa Den Haag, sa embassy. Kauban ako si Aisa Bihansen. Tapos, among sabot is 12:30. It is now 11. So, early pa man, napakoy gamay time. Tapos, di ko kabaw kung unsa akong kaunon. So, nagunaw na akong mukhaon akong Ovaltine nga na rice kay para magkalaman akong tiyan. Naamay lutoon nun. It's just, di lang ko gusto magluto kay mulakaw na ko. Hi, sad mo sa akong sigay nga Arius, be. Pakipansin lang, please. Anyway, mukhaon na ta. Palanggeng. Ay, madjabo. Ang camera na ako i-adjust sana. Tada! Let's eat! Ready na ako daan akong mga stuff nga dalunon. Kaya ako sa mga ibabaw gamay. Kain muna tayo. Lamay ay. Akong manghod, hilig kaayo ani sa una. Maski dili buto ng tubig, ako ganun akong tubig kaya para mainitan akong tiyan. Hindi na ako mga kailangang dalon. Matumi sa, actually ako ra ang ituyo, pero ako siyang gigalgal kay para ubanan ko niya kay if wala pa mo nakakita akong 20 facts about me, kay balo mo nga never pa ako naka-train all by myself, so poor me. Tapos magpauban lang ko ni Aisa kay naingon man siyang gusto sa Salamat sa Den Haag. Mag-backpack lang ko, tapos nagbaon ko og kasaging kay gutmanon kay ko mga palanggeng. Giduhan ako kay basin ganahan mo kaon si Aisa while on our way. Tapos na ako'y presto just in case gutmanon kay ko mga palanggeng digit ko kay bawangan ever since. Very tita kay ko nagdala ko og kaning mga tambal just in case paracetamol pang pang migraine, nasad ko yung diatabs, just in case simbako. Dito you'll never know sa inyong pagbiyahe nga manghihanglan mo. Tapos, yeah, that's it. Tapos ako ang old na passport, kuwaon ako kay, akong tuyo sa Den Haag is kuwaon ako ang renew nga passport. Tapos, ang akong renew nga passport is, I am using the last name of my husband already. So, yeah, mao na itong agenda for today. Makakita mo ni Aisa karon taon.